welcome back sa aming mukbang! And ang ating pong imumukbang today ay pork binagoongan. Yes! Ang masarap na binagoongan! Ayan. At syempre guys, parati po na pinapaalala ni Jack na parati pong maghugas ng mga kamay bago po tayo kumain. At syempre guys, ang magpasalamat po sa mga pagkain o biyaya po na ating tatanggapin. Lord, thank you po sa aming pagkain na tatanggapin ngayon at magpakailanman. Ayan, naway patuloy niyo po kaming palakasin at ilayo sa anumang karamdaman. Ito po ang aming panalangin. Maraming salamat po. Amen! Ayan, Amen. Thank you, Lord! Salamat po. Salamat sa Diyos. Ayan, let's eat! Let's eat guys! Tignan natin. Siyempre, ang ating pork binagoongan ay Ayan, may luto talong. ni Jaja. Yeah! Unang subo para sa inyo lahat, guys. Hop. Kaya kami po ay gutom na gutom today. At syempre, salamat sa mga nakajamming sa aming live. Ang mukbang po ni Jack ay lagi kong itinataon after live. Para Kasi kami po, pagod na pagod. para pagod na pagod at gutom na gutom kami. May sili din po yan, guys. Green lang po ang nilagay namin. Pero syempre, pwede nyo pa ang hangal sa gusto nyo. Depende sa luto na gusto nyo. Yeah. Thank you, Lord, sa masarap na pagkain. Hop. Kapin po ay gutom na gutom. Hindi mahirap pa. Ayan. Babasagin ko na yung mga tumpok-tumpok na kanin na yan. Hop. Yan sa Jack page, guys. Sa mga hindi pa po nakaka-like and follow na aming Yes. FB page. And Jack in tandem din po. Yung mga cooking namin na ibinablog. Ayan, yung mukbang namin. Siyempre, yung cooking. Ayan, doon namin ina-upload. Yes, sa kaalaman pala na lahat, may page po sa Jack. Ang sarap ng pork binagoongan. Yes. At yung alamang ay niluto din po ni Jaja. Malasa. Panalo, ang sarap ng talong. Ayan, natalaglagan na yan. Kain na tayo, guys. Salamat po sa support nyo, guys, ha. Lalong higit po sa mga members at super stickers namin, super chatters. Thank you so much. Sa lahat na nagsusupport sa aming premiere. Nag-aabang kung anong aming kakainin. Nakita nyo naman yung last namin. Napakasimple. Napakahirap gawin yon kasi nilagay pa sa lata. Yes. Grabe, ang sarap. Sa mga pumupunta po doon lagi sa live namin, marami pong salamat sa suporta niyo pong binibigay kay Jack. Sabi nga ni Direk, lagi niyang tinuturo dun sa mga ni-invite niya sa YouTube. Wag subscriber daw ang i-gain mo. Friends. Ayan, friends. Yung friends naman na syempre sa friends, kailangan naman yung friends talaga na supportive. Siyempre sa'yo. Sa YT. Kasi, mahirap kasi guys. Talaga ang mag-YouTube. Mga OFW kasi guys, may mga work yan eh. So, yung oras nila, limitado sa pag-YouTube. So, talagang yung iba hindi nakakasupport yan. Yung mga ganong senaryo, Pero kung talaga dapat yan naiintindihan din po
kung meron mo kayo mga group or may mga ano, ganun talaga po talaga. Ganun talaga talaga. Start kaya tayo ngayon man. Nang English speaking. ayaw. Ayun na guys. Kasi pag ganitong gutom ako, walang pumapasok na words of wisdom sa akin. Yan nyo. Next premiere natin. Mag-i-Englishan tayo. Para masanay din si host. Ayan. Masarap maging Pilipino, pero masarap din na marami kang lingwahe na alam. Especially pag ikaw ay live streamer, no, sa umaga. Umaga kasi kami nagla-live, di ba guys? Maraming pumapasok na ibang lahi. So, ang hirap minsan, lalo na yung mga Espanyol. Amigos. Ay, yung mga Espanyol, hirap na hirap ako sa Espanyol. Pero guys, Kung salita mga Japan, mga Japanese, kaya ni Casey. Pag salita mga Chinese, kaya ko. So pag mga Espanyol, ay, si Ate Seros na ang katapat niyan. Kaya mega love shoutout sa'yo, Ate Seros. sa pinakamagandang babae sa balat ng white. Ayan, si Bert, yan, tinutulong tayo ni Bert, ni Kuya Abilino. Mga magagaling sa Espanyol. Kasi Bert, Korean, marunong siya. Marami kasi tayong viewers guys, hindi lang dito sa Pilipinas, hindi lang mga Asia, pati yung mga talagang mga bansang malalayo. Ano naman magmaan? Marami talaga tayong Binigyan ko na siya guys kasi mauubos ko na. marami talaga tayong viewers na mga nasa ibang bansa. Especially Siyempre, ibang lahi, pumupunta dito. Ang tayo mga American, Black American, mga taga-Europe, mga Espanyol. expert na talaga kami sa mukbang. Basta kami kumain ha. Gutom na gutom. Narinig niyo yun. Manok. Ayan. Katunayan lang po yan guys na malapit kami sa manukan. Ano naman yan guys, hindi naman yung manok na 45 days hindi. alaga lang nila yan. Kumbaga libangan lang nila. Mga Pero hindi naman yung native. Yeah. Gutom na din sila guys. Parang titila ako lang. Ayun yan. Binigyan pa niya ako ng kanin. siyempre ako magugutom ka eh. Charot! Sarap ng pork binagoongan. May mga magtatanong unahan ko na kayo. Sabihin niya na si Jack hindi gumagamit yung iba, gloves. Gloves na itim. Pag kumakain ng mukbang. Kami naman Itim, yung transparent. oo, transparent yun, yung basta ganun. Kami naman po, guys, bago naman kami magmukbang ng aking partner, sinisigurado po namin na malinis yung mga kamay namin bago kami kumain. Especially, itong kinakainan namin, itong mga dahon na to. Guys, sa mga nagtatanong again, baka daw maubos yung supply Dahon. namin sa dahon. Guys, hindi po. Malaki yung Saglihan dito sa saglihan likod. dito sa amin. So, kahit araw-araw kami gumamit nito, hindi naman. Gigil yung mga manok. Ayan guys, nag-start na naman Ayan. sila. Pagpasensya Nag-start na naman yung mga manok, guys. Meron tayong magagawa dyan eh. Hindi pa, kailangan ko pa more. Ayan, thank you everyone ulit. Ang bilis pa namin makakain ng binabaungan. Sa sobrang sarap. Siyempre ako nagluto. Ay, saadin ko lang guys ng aking mga kanin. Bawat butil ay mahalaga. Yes. Ayun guys, hanggang dito na lang at naubos na nga po agad-agad ang aming pagkain. Sana nag-enjoy kayo. And maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. See you next time. God bless you all. Bye!